Camarines Sur, brought to you by, of course, none other than Congressman Saldico at ng ako, Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! We welcome you everyone inside the Cafuerte Sports Complex for our double-header matchups for today. And our first game, we will be having Team Magarao versus Team Ocampo. Let's first start. For the starters, let's begin with the Team Magarao wearing jersey number 12. The center, we have the guard, we have Kerwin Importante wearing jersey number 14, Ariel Arce. The center wearing jersey number 23, Richard Remolio. And the forward, jersey number 27, Kevin Taugan. And to complete the five, we have jersey number 31, John Russell Antiga. Their coach is Sir Jason Abarin. Next in line, the starters for Team Ocampo. We have, starting with jersey number 1, the shooting guard, Rafael Noga. Wearing jersey number 6, the point guard, we have Brian Nacario. And the center, we have jersey number 7, Mark Nelson Umali. Wearing jersey number 11, the forward, we have Dennis Marasigan. And to complete the five, we have the shooting forward, Ariel Bayrante. And our officials for this ball game are the crew chief, Ruel Altares, umpire 1, Alvin Del Rosario, umpire 2, Jen Silvestre. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur Atito! Okay, magandang gabi, Kamsur. Welcome to Ako Bicol Cup Magarao versus Ocampo. This is Jody De Leon and ang aking partner na si Bro. This is Coach Cyrus James Antilises. Good evening, Kamsur. Okay, first five of Magarao. Number 12, Kerwin Importante. Number 14, Ariel Arce. Number 23, Richard Remulio. Number 27, Kevin Taugan. Number 31, John Russell Antiga. Coach Jason Abaring. Sa Team Ocampo, first five. Number 1, Rafael Noga. Number 6, Brian Nacario. Number 7, Mark Nelson Umali. Number 11, Dennis Marasigan. Number 34, Ariel Bayrante. Coach Anthony Eraula. Good evening, partner. Good evening, partner. Start of the ball game. Rebound ng number Nacario. Pass to Marasigan. Marasigan to Noga. Noga, 3-point. No basket. Number 27, Taugan. Run. Layup. No basket. Remulio. Remulio. Kick to 29. Arce. 3-point arc. No basket. May kasama pang foul na nakakumit. Uy. Nakapasabit pa. Nakapasabit ba yun? Noga. Pass to number 34. Bayrante. Noga for 3. Marasigan. Umali. 2 points. Grabata, number 99. Dribbling the ball. Grabata. Attempts. No basket. Rebound by Marasigan. Pass to Nacario. Out of bounds. Magarao, ang bola. Grabata, the point guard. Grabata, pass to Arce. Arce, fake. Arce. Remulio. Oh,
Umali. Number 7, Ocampo. Foul called on Nakakumit jersey ng number foul. 27. Partner, masyado malamig dito sa Coperte Coliseum. Oo, Pati tayo nilalamig. pati tayo nilalamig. Eh. Oo. So, kung wala kayong ginagawa at gusto nyong Magpalamig. at Oo. manood ng laro, meron tayong 2 laro tonight. So, pwede pa kayong humabol dito. First game, Libre partner, lang. Magaraw versus Bonbon. Second Yun. game, Pili versus Naga. Naga. Oo. Marasigan. Oops. Steal by Taugan. Taugan pass to number 7. Pass to 99. 2 points for Grabata. Grabata. Bucket for 2. Nakario. Pinababa ang bola. Cario. Bad pass. Arce. Run. Number 99. Grabata. Back. Behind the back. What a pass. By Grabata. Connection to number 27. Si Kevin Taugan. Noga. Pass to Marasigan. Marasigan fakes. 34. Drive. Kick to Marasigan. Marasigan. Drive. No. Put back by Marasigan. Marasigan, 2 points. Marasigan. Foul number 14. Number 14. Ariel Arce. Committed a foul. Marasigan by That's his first and second basket. team foul. Marasigan. 2 points by Marasigan. Bucket by Marasigan. Marasigan. Grabata. Binababa ang bola. Pass to Arce. Arce. Clear. High post by Remolyo. Backdoor cut. Sayang, partner. Ganda sana ng Ganda, backdoor cut. Pero nabasa ni Oo, Depensa pagpasa sa high post kay Remolyo, sabay face basket. Basket. Sabay Cut cut naman naman si Arce. Hindi lang na-convert. Pero ganda sana. Arce inbounding the ball. Uy, Uy! magano sana eh. Oo, agaw play sana yun. Di tumama eh. Oo, hindi tumama. Saka masyado malayo. Masyadong Oo, masyado malayo. Number 7. Dribbling the ball. Pass to Remulyo. Short jumper. Oh! Umikot pa. Umikot, nilinis yung Umikot, ring. nilinis yung ring ni Remulyo. Nakario, pass to Noga. Noga. Shake and bake. Noga penetrate. Oy, nakakuha pa ng foul. Foul called on jersey number 23. Number 23. Kakumit ng foul. Partner, ito si Noga, student athlete ng Universidad de Santa Oo. Isabel de Naga Incorporated. Graduating na to ngayon. Oh. Ang Ang mga student athletes dapat Student talaga. athlete. Hindi lang puro laro. Hindi puro Hindi bola. ball is life. Hindi. Gagraduate na to eh. Congratulations. Congratulations sa iyo, Mr. Oh, Noga. Noga. Rafael Noga. Yo. Take 2 yun. Oo. First basket ni Noga. Hindi pumasok. Second try. Uy, wala pa rin. Another. Hindi pumasok. Rebound by Taugan. Grabata. Bababa ng bola. Grabata. Penetrate. Teardrop shot. What a bucket by Grabata. Simpleng galaw. Number 34. Pass to Noga. Noga. Umali. Nakario. Nakita ni referee. Kakumit ng foul si number Foul on number 27. number 27. Si Kevin Taugan. That's his first and fourth team foul. Warning for penalty. Early penalty partner. penalty, oh. Oo. Noga. Oy, Puerta. Taugan. Run. Drive. No. Oh. Out of bounds. Na last touch ni nabitawan ng bola ni Nabitawan Kevin ni Taugan. Kevin Oo. Taugan. Puerta.
Pass to number 34. Si Bayrante. Oy, Ganda bad agad. pass. Grabata. Penetrate. No. Rebound by Puerta. Nacario. Layup. Uy, tinapon lang ni Nacario. ni Nacario. Pumasok. Ang bola. Pumasok. Uy, nag-attempt na 3. Marasigan. Pass to Puerta. Puerta. Hesitate kasi may depensa. Uy, bad pass. 27. Uy, hindi napasok ni Arce. May foul. Foul called on number 14. Ilan na to? That's his second. Uy, dalawa agad ang foul ng Arce. Oo, Arce. Early. Less than 5 minutes. Dalawa tulos ang foul, dalawa agad ang foul Dalawa ni agad ang foul. Ariel Arce. Penalty pala, partner. Oo, penalty na. Nasa 15-foot line si Umali. So, pwedeng i-take advantage ito ng Ocampo. Si Mark Nelson Umali. Okay, partner, pakinggan natin ang report ni Barbie. Barbie, pasok. Magandang gabi, Coach Sai and Coach Joji. We are live here at Fuerte Sports Complex para sa ating double-header games for tonight. At una na nga naglalaro sa ating hard court, ang Team Magarao against Team Ocampo. This is going to be a friendly game according kay Coach Anthony of Ocampo, considering na magkatrabaho at magkaibigan ang coaching staff ng bawat team. Although kahit na tinuturing niya itong isang friendship game, ay buo pa rin ang kanyang paninindigan na gagawin ng kanyang team ang kanilang best kahit na kulang ang kanilang players for tonight. Gagamitin nila ang kanilang advantage para magawa ito. Based from him, sabak na sabak sa laro at mga bata pa ang Team Ocampo players, kaya tatapatan nila ang kalaban ng bilis at makulit na depensa. Yun na muna ang latest mula sa side ng Team Ocampo. Back to the panel. Okay, partner. Okay, Marasigan, power move. What a shot scoop shot by number 11, Marasigan. Bagong pasok ang guard nila, si Cantalejo. Darating lang ni Cantalejo. Joben Cantalejo, number 50. Number 31. Number 50 to number 99. Rebound by Umali. Outlet pass. Transition pass. Oh, what a shot by number 34 by Ariel Bayrante. Cantalejo. Foul called on jersey Joven Cantalejo, number 50. That's his first and second team foul. Early penalty, partner. Parehas. Maaga. Penalty na ba pareho? Hindi. Yung kabila, no? Yung ano pa lang. Yung team Ocampo. Ocampo. Number 12, attempt. No. Power rebound. Ay. Second attempt. Offensive rebound by number 27, Kevin Taugan. Oh. Strong drive. No basket. Second chance by Baita. Number 33, Baita. Oy! Another one. No. Third one. Wala pa rin. Puerta. Pass to Marasigan. Fake. Marasigan drive. Scoop shot by Marasigan. No. Umali. Offensive rebound by Baita. Number 33. Baita. Bucket by Baita. Cantalejo. Orchestrate. Wrong pass. Pass to Kevin, number 23, Ocampo. Grabata, number 99. Pass to Kevin Taugan. Pass to Cantalejo. Penetrate, number 12. Bucket by
Importante. Kerwin Importante, number 12. Puerta. Stop. Post. Long bomb by Rafael Noga. 1, 2, 3. Cantalejo, number 50. Back to Cantalejo. Pasok. Importante. Fake. Side. Attempt. No. Rebound by Marasigan. Marasigan behind the back. Pass to Puerta. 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 Half step. Oy. Ano yun? Traveling. Traveling. Violation by number 10, Puerta. Grabata. Dribbling the ball. Oh, hesitate. Fake by Kevin. Importante. Shot by number 31. Antiga. Puerta. Bang. Baita. Oh, last touch by number 12. 10-second shot clock. Importante. Timeout, Team Ocampo. Ayun. Okay, Partner. timeout Team Ocampo, partner. Yes. Lead ang Lamang ang team ng Magaraw. Magaraw ba? ito. Wala. Sa tingin mo, partner, ano yung mga adjustment nila ngayon nung nag-timeout si Coach Abaring? Si Coach Abaring. Oo. Okay. Sa tingin ko, partner, unang-una is kailangan nilang ayusin yung kanilang depensa and yung kanilang opensa. Sa defense, kailangan din nilang bawasan yung kanilang mga turnovers. And sa part naman ng Magaraw, kailangan nilang bumax out para makuha nila yung goal. Kasi mas lamang yung team ng Ocampo 24-16 dahil lamang yung unang-una sa offensive rebound. Madaming nakukuhang rebounds yung team ng Ocampo. Oo, mas Partner. masipag, partner. Mas masipag sila. Kick to Noga. Long bomb. Another 3 by Rafael Noga. 1, 2, 3. Grabata. Si RC partner bumalik na. Ayun. May two consecutive personal foul. Oo. Si Arce. Arce. Orchestrate. Arce. Pass to Importante. Attempt by Grabata. Oh. Last touch ni Bayrante. Grabata. Pass to Arce. Arce. Penetrate. Oh, what a sidestep. By Ariel Arce. A bucket by Ariel Arce. Noga again. Arce. Arce. Oops. Behind the legs. Oh, what a pick by Arce. Hindi lang pumasok. Noga. Rebound by Noga. Noga. Pass to Bayrante, number 34. Nakakuha ng foul si Bayrante. Importante, that's his first 6-team foul penalty. Yun. Penalty. Penalty. Oo. Nasa 15 foot si number 34, si Ariel Bayrante ng Ocampo. First attempt. No basket. Oh, basket. Second attempt. Again. Wala rin. Wala pa rin. Maalat. Oo, maalat partner. Maalat pa yung Oo. free throws. Grabata. Pass to Arce. Arce, manap ng papasahan. Swing the ball. Swing sa reverse. Importante. Fake. Arce, fake. Arce, penetrate. Oh!
Hindi lang pumasok. Ganda ng fake ni Sayang yun, Arce. fake pass. Kilikili sana yun. Bayrante. Go Uy. hard sa basket. Wala pa rin. Antiga. Pass to Kevin Taugan. Taugan. Fake. Sidestep. Uy. Hindi na-handle ni Importante yung pasa. Ganda sana Sayang ng yun. look, no? Sayang yun. Easy basket sana yun. 27-18 in favor of Team Ocampo. Ayun, end of the first, quarter. partner. Oo. Lamang ang Ocampo, by 27 to 18. 8. By 9. By 9 9 points. Oo. Partner, sabi mo nga, ang nagiging disadvantage ng team Magarao Magarao. is yung turnovers nila. Oo. At hindi lang yung kanilang turnovers, pati yung kanilang offensive rebounding na natatalo sila sa 50-50 balls. So, habang pinapakita yung game highlights, pasalamatan natin ang ating sponsors. You have Misibis Bay, Cagraray Island, Highlands Legazpi, and then Hotel St. Ellis and Hotel Venecia. So, dito pa rin sa Ako Bicol Cup, Kamsur Leg. Okay? Kung naiinitan po kayo sa labas kasi summer na summer, sabi ng Pag-asa, El Nino, punta kayo dito sa sa Capuerte at manood ng ng live. double header. First game, Magarao and Ocampo. Ongoing na po siya. And then ang first quarter, i-start ng second quarter. Second game is Team Pili and Team Naga. Yun. Okay, So, partner. punta na lang kayo dito. Punta kayo. Magpalamig. Magpalamig. Parang halo-halo. Yun. Parang halo-halo. Parang halo-halo. Masarap magpalamig Oo. sa mainit na panahon. And we're down to the second quarter of the match. Ako, Bicol Cup. Watching Magarao. Kamsur Leg. Kamsur Leg. Brought to you by Congressman Zaldico. Arce. Pass to number, swing to corner shot. Long bomb, no shot. Lacario rebound. Outlet pass. Marasigan. Nawala yung handle ni Marasigan. Kaya outside by Marasigan. Arce. Dribbling the ball. Siya nag-orchestrate Ayun. sa Magarao. Arce. Dinadahan-dahan. Tumuro. Swing to number 50. Cantalejo. Shot pick by number 7. Back to Arce sa Mountain. Oy. Pull up jump by number 7. Rumbaon. BJ. Number 7. BJ. Rumbaon. Swing to Nacario. Steal by Cantalejo. Pass to Rumbaon. Hindi pumasok. Oy. Natapik ni number 27. Kevin Taugan. Ocampos ball. Dito na si Remulyo. Bumalik si Remulyo. Pastor Rambaon. Oy. Pasa pala yun. Pasa pala yun. Yun, number 50 nag-attempt. Wala, oy. Nandun pala. Si number 50 ng Team Magarao. Si Cantalejo. That's his first team foul. Cantalejo. Nasa 15 po. First attempt ni Cantalejo. Wala. Nilinis lang. Lumabas pa rin. Second attempt. Jumpers ready. Sabi ng referee. Last one. Second attempt ni Cantalejo. Ay. Bucket. Noga. Orchestrating the ball. Noga. Umanap ng papasaan. Umanap ng opening. Puerta. Pass to Marasigan. Kick to Puerta. Puerta. Cut ng Nacario. Oy. May foul. Nakakuha si Nacario ng foul. Arce, that's his third. Uy, tatlo na. Oy, nakatatlo na si Ariel Arce. Parang partner, parang gustong graduate ni Ariel Arce. Total, malapit na ang graduation eh. Oo. Pero, Banging the ball. Puerta. Bang. Uy. Block by Remolyo. Number 50. Pass to Kevin. Uy, back to number 50. Offensive rebound ng number 50.
si Cantalejo. Arce. Pasok Kevin Taugan. A bucket by Kevin Taugan. Ayun. Timeout Team Ocampo, partner. Napa-timeout ngayon ang Team Oo, Ocampo. nakapa-timeout kasi 2 puntos na lang ang kalamangan nila. Ayun, biglang nagkaroon ng mini run ng team ng Magaraw. So, kailangan niyang i-settle yung kanyang mga tao. Kasi partner, every time naman tatakbo, nakukuha nila yung rhythm nila para basagin, you need ang timeout. Kailangan mo ng timeout. Para mawala or Wala yung matigil yung saka yung momentum momentum and rhythm ng ng kabilang team. team. And hopefully, makapag-adjust din, hindi lang sa opensa, but also makapag-adjust din sila sa depensa. Kasi paunti-unti, ayun, inunti-unti nga pala sila ng team ng Magaraw. Iba yung ikot ng bola kapag nasa loob yung Arce. Kasi napafacilitate or umiikot ng maayos yung bola at nabibigay doon sa high percentage shots. Partner. Okay, Nacario orchestrating. Siya ang court general. Pass to Marasigan. Short jumper by Marasigan. Arce. Oy. Pass to number 50. Number 7 pala yun ng Team Magaraw. Team Nakahakuha Magaraw. ng foul. Okay, si Rambaon. partner, pakinggan natin. May report si Barbie. Barbie, pasok. Magandang gabi muli. Nasa second quarter na tayo at nananatiling lamang ang Team Ocampo. Kaya Team Magaraw is planning to double up their offense and defense. Nag-remind din si Coach Sandy na palakasin ng players ang kanilang chemistry sa court at tandaan na kailangan nilang manalo sa game na ito dahil nakakaisa pa lamang silang panalo in this round. Dagdag pa niya na they needed this win para kahit papaano ay may tayo nila ang standing ng Team Magaraw. That's the latest for now. Back to you, Coach Joji and Coach Sai. Ayon, salamat, Barbie. Okay, so yun na nga, sinasabi din na kailangan nilang mag-double time. At so far, yung Magaraw, maganda naman yung tinatakbo, hindi lang ng kanilang depensa, but yung kanilang opensa. Kasi paunti-unti or inunti-unti nila yung 9 points na kalamangan kanina, partner. Partner, may injury yata si Noga. Oo. Parang may iniinda yung bata, si Rafael Noga. Tinamaan yata kanina, pagbagsak parang alanganin. Number 7, first attempt, bucket. By number 7, Rambaon from Magaraw. Second attempt, sa 15-foot line. Complete the free throw by Rambaon. Ayun. 3 shots made. Timeout, Team Ocampo. Ayun. Campo. Napa-timeout ulit yung team ng Ocampo. Team Ocampo. Kasi unang-una, nakuha na sa kanila yung kalamangan. So baka ito yung maging umpisa ng run ng team ng Magaraw na paunti-unti. Kumbaga, yung Magaraw ginawa nila is slowly but surely. Dinahandahan nila yung kalamangan at ngayon nagbunga ang kanilang pasensya sa opensa at depensa. Lamang na sila ng isa. Remaining time, partner, 8 minutes and 4 seconds sa second quarter. 28 against 27. Lead ang Team Magaraw by 1 point. 1 point. Oo. Ang isa pang disadvantage is or ang isang mahirap dito is baka hindi na din makabalik si Noga. Yung first and second quarter bago yung kanyang injury, maganda din yung pinapakita niya. Oo. Kasi nag-uumpisa na din siyang mag-init sa labas. Yung kanyang 3-point sniping is kahit papaano mataas yung percentage. So malaking tulong sana siya. So sana hindi naman
ganun kalala yung kanyang injury na makabalik pa siya sa laro, partner. I think partner, naka 2 to 3 made basket na si Noga sa ano sa long bomb. Sa long bomb. Oo. Umali. Swing the ball by Nacario. Number 27, drive, pass to Umali. Oy, na-deflect ang bola. Rambaon. Arce. Sabi ni Arce, set tayo. Slow down. Oy, high post. Pace basket. Oy, nangalabaw. Layo ng tinamaan ng tira ni Remolyo. Oy, Taugan. Pass to Rambaon. Deflect. Another. Na-steal naman ni Taugan. Rambaon for 3. No basket. Top key number 34. Oy, strong drive. Number 30. No. Marasigan. Put back. No, again. Number 33. Naka-second offensive rebound sila. Ito yung kaganda. Sipag, oo. Partner, yung sipag nila sa offensive rebound. So, 50-50 balls, Oo. mas madami. Lamang Offensive sila sa rebound ni offensive Marasigan rebound. partner, hindi na bakit. Pero may foul. Yung second na offensive rebound nakuha ni Baita, yun, nakakuha ng foul si Ayun. Baita. Oo. At pumasok Oo, first yung basket, unang pasok. tira. Gaano ba ka-importante partner ang free throw sa game? Free throw sa game. Okay. Importante ang free throw sa game kasi unang-una wala kang rason para magmintis yan dahil walang nagbabantay sa'yo. Pangalawa, mas madaming free throws ang naipapasok. Mas madami ang chance or mas madami pagkakataon na maipanalo or makalamang sa laro. Kasi lalo na at the end of the ball game or lalo na sa fourth quarter kung close games, parate dito nagkakatalo yung mga teams. Partner. Okay. Back to the ball game, partner. Rebound nakuha ni Nacario. Baita, power move. No. Pass to Taugan. Go hard sa basket, hindi pumasok. Umali. Pass to Nacario. Nacario. Number 34. Ganda! What a connection. Nacario to Bayrante. Oy. May injury. Parang Ano yun? may dugo. Parang may nakitang dugo. Oo. Medyo. Parang babalik pa partner si Noga. Masakit pero naitatakbo naman. So, baka tinamaan lang yung muscle. Oo. Kaya, ayun. Grabata, back to the ball game, orchestrating. Siya ang court general, May dugo nga, nakakuha ng gap zone, pinasa kay Remolyo. Oh, nice drop pass. Grabata to Remolyo. Remolyo nasa free throw. free throw line. Remolyo. First basket is good. Second basket. Tignan natin kung papasok. Basket by Remolyo. 2 for 2 sa free throw. Partner, kaya na pala ni Noga. Ni Noga. Noga in, Nacario out. Kumbaga, naipagpag lang. Oo, Kailangan lang ipagpag. Pagpag. Dahil bata pa. Swing to Noga. Noga fake. Noga dribbling the ball. Penetrate. Kick to number... Uy! Shot pick na number 33 na Ocampo. Sumabay. Lumipad eh. Lumipad si Taugan. Sumabay ki number 33 sa Ocampo, si Baita. Pabuti nga hindi. Noga. Long bomb. Ay, Oy! Noga. Long bomb.
1, 2, 3. Brought to you by Hotel Venecia. Oy, Rambaon. Offensive rebound ni Remolyo. Oy, may nakong foul. Pushing yata. Number 23. Tinulak daw ni ni Remolyo para makakuha ng foul. And fourth team foul. Warning or penalty. Uy, Early penalty na naman malapit tayo. na naman to. 5 minutes Sa 42. 5 minutes pa lang. Papasok ng Noga, another long bomb. No shot. Marasigan, offensive rebound. Umanap ng papasan. Marasigan. Oy. Long bomb by Umali. No. Rebound by Importante. Pass to Antiga. Antiga. Oy. Drive by... Oy. Another rebound by Remolyo. Remolyo. A bucket by Remolyo. Ganda nung drive ni Iba sana, na, ni Antiga, ni matangkad. Grabata. Puerta, hesitate, Grabata, Puerta. Noga. Traveling. Binangga yung Bumangga sa pader. pader. Oo. Binangga Oo. yung pader. Grabata. Orchestrating. Behind the legs. Pass to Rambaon sa side. Hindi pumasok. Rebound ni Baita. Puerta. Steal ni Rambaon. Pass to Grabata. Oy, behind the back. Ang layo. Pinapapasahan pala nun si Si Casper. si Puerta. Puerta yun, partner. Puerta yun. Puerta yun, papasahan. Oo. Kaya lang Oo. malayo. Pero nasa unahan si Casper. Iyon. Hindi nasalo yung bola ni Oo, hindi na. Casper. Salo. Number 23. Dribbling the ball. Steal by Grabata. Grabata. Hesi. Pull up jump. Hindi pumasok. Uy, nandun pa. Labas. Last touch na number 31. Si Antiga. Marasigan. Back to number 23. Back to Marasigan. Marasigan. Drive. Umali. Cross-court pass. Noga. A long bomb. No shot by Noga. Put back by number 23. Number 23. A bucket by number 23. Ampungan. Grabata. Drive by number 31. Left shot. No basket. Kinaliwa pa partner ng number 31. Pero sayang, di pumasok. Hindi pumasok. Tira ni Antiga. Maganda din yung recovery ng defense. Another Ayun, timeout another by timeout Team ng Magarao. Team Magarao. Partner, oo. Lamang ang Team Ocampo 36 to 32. Bar 4 points. Remaining time partner sa second quarter is 3 minutes, and 56 seconds. So, second game po. Kung wala po kayong ginagawa dahil TGIF tayo ngayon. Thanks Ayun, God. it's Friday. Friday. Kung wala kayong gagawin, pumunta kayo sa Capuerte Gymnasium. Capuerte. Watts and see. Ang second game natin, Casereños versus Pili. Pili. Naga versus The Pili. Capital versus the Casereños. Yun. Ngayon, first game natin. Sabi nga, para hilot. Hilot. Hilot Capital. Capital. Hilot Capital Magarao. Ano ba ang tawag dito, partner, sa Sa Ocampo. Ocampeños. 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 Yun. Oo. Noga. Inababa ang bola. Ayan. Humahanap ng papasahan. Pinasa sa wing. Kay Baita. Baita. Binigay sa post. Na-intercept. Sana kay Marasigan yun. Bad pass. Grabata. Grabata. Uy, nag-sidestep. Binigay sa labas. Remolyo. Long shot. Pasok. Long shot by Remolyo. Number 23. Ampungan. Marasigan. Take a 3. Ampungan. Nag-take ng 3 points. 1, 2, 3 by Marasigan. Grabata. Stop. Importante. Pass sa corner. Pass kay Remolyo sa post. Back to Importante. Fake. Oy. Attempt by Importante. No. Importante.
Offensive rebound. 10 seconds. Ay, hindi pumasok pa rin. Noga. Rebound. Noga. Dribbling the ball. Noga. Penetrate. Pass to Gandang hulog. Umali. What a connection by Umali. A baseline pass. Ganda ng hulog na yun, partner. Pinasa sa baseline. Kay Umali. Oy. Hesi move. Crossover. Step back. Hindi pumasok ang tira ni Grabata. Na ano ni Ampungan. Pine-pressure. Kiki Umali. Along bump kay Noga. Hindi pumasok. Oy, may foul yata yun. Kumabit daw si Antigua. Parang sumabit sa buhok. Oo. Kasi kulot eh. Oo, sumabit sa buhok. Oy! Ay! Dito pala si Gab Di Vera. Oo, conditioning coach ng Casereños. Casereño. Saka dati rin conditioning coach ng CSPC. Ayaw. Ng Majorate. Siya ang conditioning coach dati ng CSPC. Yun. Magandang gabi sa Oo, iyo. magandang gabi, Coach Gab Di Gab Vera. Di Vera. Oo, Baka naman. baka naman. Maturuan mo rin kami Yun. sa mga Majorate mo dyan. Yun. Yun sabi nga ni partner, makaaara. Yan. Yan. First attempt, no bucket. Second attempt, Yun. ay bucket. Basket. Substitution. Magaraw. Remulyo out. RC in. Yun. Ano partner, parang tatlo ng foul ni ni Ariel tatlo Arce. ng Oo. foul ni Arce. Kasi ang rotation nila is naka 8-man rotation lang sila. Tatlo yung nasa bench. Arce, manap ng papasahan sa poste. Nag-hesitate. Arce drive. Oy, fake by Arce. Rambaon. Long shot. A bucket by number 7. Rambaon. Oy. Ampungan, number 23. 2 points. Oh, Grabata. Dribbling the ball. Grabata. Pass to importante drives. Oy, importante. Number 31. Rebound by number 31. Puerta. Drives. Bad pass. Marasigan. Reverse. No shot by Marasigan. Oy, Ampungan. Reverse shot. No shot. Rumbaon. Pass to Arce. Arce, hintayin daw. Bigay kay Rumbaon. A 3. A basket. A 1, 2, 3 shot by Rumbaon. Baon. Oy, Marasigan, hindi pumasok. Putback ni number 33, Baita. Hindi pumasok. Nakakuha ng foul si Baita sa number 31. Ayun, partner. Team Magaraw. Sabi mo nga kanina, 8-man rotation yung Magaraw. And since naghahabol sila, malaking gamble to sa coach ng Magaraw na considering na mayroong 3 foul si Arce. At although patapos na din yung first half, meron na lang 1 minute and 3 seconds. But still, wala. Kulang sa tao. Kailangan niyang mag-gamble. And I hope maging maganda yung resulta ng gamble niya kay Arce. Running score partner, 39-45 in favor of Team Ocampo. Second attempt. A bucket by number 33. Baita. Grabata. Slow down ng pagbaba ng bola. Pass to importante. Importante drives. Oh, pull up jump by Importante. A bucket by Importante. Marasigan. And si Marasigan to orchestrate through the legs. Pass to Puerta. Dribbling the ball. Hanap ng papasahan. Ampungan. Fake. Ampungan drives. Running shot. No. Rebound ni Baita. Another shot. Oy. Natapik daw. Ganda sana nung open shot ni Marasigan. Sayang hindi pumasok. Oo. Grabata. Running na nagdi-dribble. Arce, tumingin sa oras. Tingnan natin. Last shot daw, sabi ni Arce. Okay. Sabi ni Arce, open daw. Para kuha ng screen. Arce, what a pass by Ariel Arce. Connection sa number 31 ng Magaraw, si Antigua.
Okay, Ayun, partner. Oo. End of the first First half. half. Oo. That's the end of the first half. Oo. It is Ah, over 46, 43. running score partner sa halftime is Lamang pa rin yung 46 Ocampo, tatlo to lang. 43 in Lamang favor ang of Team Ocampo. Team Ocampo. Partner. So, paunti-unti, Oo. Magaraw is trying to keeping it Oo. close. Pero ang kaganda naman partner is yung game na to, Mhm. Magaraw and Ocampo. Ano yung matchup nila? Same ang ano nila, tempo nila. Mhm. Ang tempo range nila, may fast pace sila, may slow pace sila. Kaya tingin ko magsimula sa first hanggang fourth quarter, hindi naman to masyadong breakaway game na to. Oo. Ang tingin mo partner? I think magiging close yung ball game na to hanggang sa end ng fourth quarter. Okay. So magbabalik kami in a few minutes. So bago kami umalis, gusto namin pasalamatan ang ating mga sponsors, Mississippi Bay, Cagraray Island, yung Highlands Legazpi, Hotel St. Ellis, at Venetia Hotel. At huwag din nating kalimutan si Congressman Saldico ng Ako Bicol Cup Kamsur Leg.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang diki sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
namin alintana masasaktan, madadapa pang ako ay tatayo. Wala ko uwi na, nakayo ko na maglayatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasa sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumablay. Simula pa kay bata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, tinawa ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol na, ito ay ating. Sa court, ipakita ang itrating. Ako Bicol na, ito. Municipality of Magarao versus Municipality of Ocampo. Brought to you by, of course, Congressman Saldico at now ako, Bicol Party List. Okay, welcome back sa first game and sa second half ng Magarao versus Ocampo. So, kakayanin ba ng Magarao na bumalik or tuluyang tuluyang maiiwan ng Ocampo ang team ng Magarao? Partner? Start of the third quarter, partner. Bayrante. Pass to Marasigan. Marasigan, high post. Steal by Arce. Penetrate by number 27, Taugan. No basket. Rebound ni Remulyo. A bucket by Remulyo. Okay. Pressure ni Marasigan. Pressure pala ni number 99, Grabata. Arce. Arce. Fake. Grabata. Fake. Drive. Pass to Taugan. A traveling call by referee. Bayrante. Tumatakbo. Pass to Marasigan. Marasigan drives. Oy, nagpambol si Marasigan. Nakuha ni Taugan. Taugan. Pass to Grabata. Grabata hangs. No. Umali. To Noga. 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 Pass to number 34. Bayrante. Grabata. Nagbababa ng bola. Dahan-dahan. Pinasa kay Taugan. Taugan. Fake. Taugan. Drive sa basket. Hindi pumasok. Nakakuha ng foul. Sino kaya ang foul? Jersey number 33. Number 33. That's his second and first. Nakakumit ng foul. Partner, kahit nakabalik sa laro si Noga, makikita din sa kanyang takbo na may iniindang sakit sa kanang hita. Parang hindi 100% na ano. Hindi 100% yung Noga, Si Noga. pero fighter naman tong batang to eh. So, I think kaya niyang tapusin yung ball game. Bayrante. Dribbling the ball. Bayrante. No basket by Bayrante. Rebound by strong rebound by Taugan. Pass to Taugan. Hindi na pasok na last touch. Same ball pa rin sa Team Magarao. Pass by Grabata to Taugan. Hindi lang pumasok. Sayang. Ngayon, inbound ni Arce. Arce humanap ng papasahan. Pinasa kay Taugan. Fake. Fake si Taugan. Taugan. Drive. Kick kay Grabata. Pass to Arce. Arce. Dino-double team. Nakalagpas si Arce. Nakalusot. Hindi pumasok. Offensive rebound naman ni Arce. Remulyo. A long shot by Remulyo. Hindi pumasok. Baita. Cross court kay Marasigan. Pass to Bayrante. Kanina pa humingi ng Bayrante. bola. Oy! Binigyan ni
Ni Remulyo. Binigyan ni Remulyo. Si Bayrante. Hindi naman na kailangan yun eh. Oo. Diba? Binigyan ng Siko. Hindi naman kailangan yun. Noga. May commotion. Diba? So, parental guidance. Sa mga bata, huwag nating gagayahin yung mga ganong galawan. Kasi hindi maganda yung mga ganong klaseng galawan. Dapat ganito. Basketball, dapat sportsmanship. Yun, it's a gentleman's game. So, hintayin natin, i-review partner kung ano ang magiging hatol ng ating mga referees. Ng ating mga butihing referees. Wait natin, partner. Partner, as of now, lead pa rin ang Team Ocampo by 5 points. By 5 points. So, 50-45. Remaining time, 8 minutes and 6 seconds ng third quarter. Live pa rin tayo dito sa Cafuerte Sports Complex. So, kung wala kayong ginagawa sa bahay, since gusto nyo magpalamig, thank God it's Friday. Gusto nyo magpalamig dito habang nanonood ng laro. So, punta na lang kayo dito sa Cafuerte Sports Complex. Partner, hintayin muna natin kung Tingnan anong natin. mga hatol ng ating mga referees. Ating butihing referees. Oo. Partner, shout out kay daddy mo, kay Tito Jess De Leon. Nanonood siya. Ayun. Magandang gabi. Magandang gabi, Dad. Magandang gabi, Papa. Okay. Ayun, nabigyan ng hatol. Out of the playing court. Si Remulyo. Si Richard Remulyo, number 23. Ayun. Ejected. Sayang yun. Sayang yun. Maganda pa naman sana yung kanyang nilalaro. Ayun. Nakita. Kitang-kita. May binigay. So, sa mga bata, huwag niyong gagayahin yun. Ayun, kitang-kita ni referee. So, it's not a partner. Good second motion ng player. Wag na. Hintayin natin. Maglaro na lang tayo ng maayos. Nawawala yata partner yung bola. Nawala ba? Ayun, andito. 2 shots by nasa foul line partner si number 34. Si Ariel Bayrante. Per shot. Uy, a bucket. Basket. A bucket. Hindi nila sinasayang yung mga free throws na binibigay sa kanila. So, isa to sa rason kung bakit na-maintain nila yung ganitong kalamangan. So, a second shot. Tingnan natin kung papasok. Sana hindi natin na-jinx. Si Bayrante. Hindi nga. A bucket. Ganda ng follow-through. A bucket by Ariel Bayrante. Same ball. Two free throws plus ball possession. Yan ang penalty kay ejected player Ariel Remulyo. Ayun. So, wait daw. Nagpambol yung bola. Pinasa kay Bayrante. Pinasa sa post. Gahanap ng Papoy. Black shot. Marasigan, hindi pumasok. Another bucket. Offensive rebound by number 33, Baita. Baita. Pumasok yung offensive rebound niya. Taugan. Shake and bake. Nakuha ni Umali. Marasigan. Go hard. Drive sa basket. Hindi pumasok. Maalat si Marasigan. Ayan, nandyan na naman si Baita. Another second chance point. Offensive rebound by Baita. Arce fake.
Arce drive. Penetrate by Arce. Oy. Basket count by Arce. May Number galaw pa 1. din eh. Miski sabihin na natin, nagkakaedad na rin. Nagkakaedad, Oo. medyo slow-mo na din. Pero andun pa din yung galawan. galawan. Galawang varsity. Yun. Oo. Hindi lakad varsity. Galawang varsity. Oh, Hindi yun. lang pumasok yung Hindi free lang throw. pumasok. Umali. Pass to Bayrante. Bayrante. Hindi pumasok yung penetrate. Another shot by Barante. Wala. Eto. Arce. Arce. Drives. Uy! Ganda nung fake pass. Fake pass ni Ariel Arce. Arce. Noga. Dribbling the ball. Noga. Nag-orchestrate. Tinitingnan. Ball screen. Di tumama. Ayun, Noga. Bad pass ni Noga. Ang disadvantage partner, minsan pag hindi tumama ang screen mo, walang solid screen, walang separation sa bantay. So, and then minsan din ang tendency kapag hindi din ayun, ang tendency is na-turn over yung player. Oo. So, kung makikita natin dito sa team ng Magaraw, biglang lumiit yung kanilang lineup. Puerta in, Noga out, Arce, pasa corner key, Rumbaon, hindi pumasok, power rebound by Marasigan, Marasigan nagmamadali, pinasa kina Cario, nabitawan ng bola, nakuha ni number 31 ni number 31 ng Magaraw, si Antiga, nabitawan. Mukhang madulas ang bola. Parang madulas na ang bola. O butterfingers. Hindi naman siguro. Nacario, manap ng papasahan, pinasa kay Bayrante, easy basket by number 34. Halos nakaw play yan. Bayrante, oo. Andyan na, number 50 ng Magaraw. Si Cantalejo. O Campos ball. Sabi niyo, oy, sabi ni Bayrante, doon ako sa baba. Atakihin ko to. O yun. Nagpambol yung bola. Eto, Taugan. Taugan. Drive. No. Second chance. Offensive rebound. Putback ni Antiga. Nacario. Nagbababa ng bola. Nacario. Manap ng papasahan. Binigay kay Puerta. Puerta. Pull up jump. Long shot. Hindi pumasok. Antiga. Rebound. Arce. Tumatakbo. Uy! Magic ni Arce. Pinadaan. Kaso turnover na nangyari. Oh, yan. Easy 2 points by Baita. Magic sana eh. Oh, easy 2 points by Baita. Ay, hinihintay ni Cantalejo. Pinasa. O yan, Rumbaon. Balikin Cantalejo. Cantalejo manap ng papasahan. Suning Taugan. Taugan, long bomb. Hindi tumama sa ring. Uy! Lumipad si Arce. Ang problema, bumagsak agad. Stepping on the line. Stepping on the line. Naubusan. Oo. Iniisip siguro ni Ariel Arce, kaya niya pa. Hindi siya lalapag. Akala niya, kung sa aeroplano, akala niya international airport. Akala niya ano pa siya. Pili Airport pala. Maiksi ang runway. Lumanding agad si Ariel Arce. Yan yung sinasabing, the mind is willing but the body is not responding. Puro isip. Yun. Hindi na kaya ng katawan. Hindi na kaya ng katawan. Yun, timeout ang? Timeout ang... So, ano to? Official timeout ba? Oo, parang okay, may review. O huddle lang. Yun, may review eh. Oo, may review eh. Umitingin doon yung mga referee. So, eto din yung pagkakataon ng dalawang teams na makapagpahinga din kahit paano yung kanilang mga players. Kasi nga, unang-una is kulang yung kanilang rotation sa lineup kasi yung isa is merong 7-man at yung kabilang team naman is merong 8-man rotation. So, eto din yung challenge ng mga coaches kapag sobrang babaw ng yung rotation. Masakit sa ulo na humanap, bumunot kasi wala ka ng iba talagang mabubunot. Okay, partner, back to the ball game o campus ball. Lalabas ni Bayrante ang bola. Binababa ni Puerta. Binalik ni Bayrante. Bayrante nag-orchestrate.
Pinasa sa wing kay Puerta, binalik kay Bayrante, high post kay Marasigan, kick kay Nacario, long bomb, and 1, 2, 3 by Nacario. Number 12 ng Magarao, binababa ang bola ng importante, pinasa kay Rumbaon, long bomb by Arce, short, tumama Rumbaon, another shot, Rumbaon, number 7, a bucket by Rumbaon. Yan, in-orchestrate ni Bayrante, pinasa sa high post kay Marasigan, tumira, a bank shot by number 11, Marasigan. Lamang na ng 12 points. Yan si Arce. Nag-orchestrate. Sabi ni Arce, balance. Pinasak importante. Cross court kay Rumbaon. Rumbaon fake. Tumira ng long bomb. Hindi pumasok. Rebound na Marasigan. Tumatakbo. Binigay kay Bayrante. Hindi pumasok. Tinamaan ang ulo ni Bayrante. Nakakuha ng foul. Sino kaya partner ang foul? Jersey number 27. 20s Taugan. Uy, apat na. Warning for hindi ejection. Warning for expulsion. Expulsion. So ito yung masakit sa ulo ng coach. Kulang na nga yung tao. Yung isa mo pa is may apat na foul. So, kailan mo ba siya bubunutin ulit? Partner, pag gumagraduate, ba dito walang diploma? Walang diploma dito, partner. Pag graduate. Pag graduate, walang diploma. Gabata, dribbling the ball, orchestrate. Pass to importante, drives. Go hard sa basket. Fake. Lumusot, hindi pumasok. And doon si Nacario. Hinabol ni Nacario. Stumble si Nacario. Pinasak importante, drive. No, same ball daw, sabi ni referee. Sloppy yung basketball. Arce, downtown, hindi pumasok. Ayan, nakuha ulit. Bayrante. Sumablay. Another shot by Bayrante. Hindi. Grabata, rebounds. Grabata. Pinasak importante. Drives. Yan. Offensive rebound ni Grabata. Hindi. Umali. Power rebound ni Umali. Binigay kay Ampungan. Nacario. Cross court kay Puerta. Puerta. Drives. Puerta. Pass to Bayrante. A bucket by Bayrante. What a pass. And what a shot. Yan, si Grabata. Nag-orchestrate. Pinasa kay Arce. Nandito, importante. Drives. Pass kay Grabata. Hindi pumasok. Rumbaon. Pinasa kay importante. Counted ba yun? Counted. Basket. May kasama pang foul. Number 24. That's his First personal foul by number 24 ng Team Ocampo. Yon, running score 2 minutes and 34 seconds One of the bonus shot. third quarter. A bucket. Complete ang 3-point play. Importante. Puerta. Binababa ang bola. Ayan. Ino-orchestrate ni Puerta. Slow down, sabi ni Puerta. Swing sa kay Ampungan. A long bomb, hindi pumasok. Rebound ni Arce. Tumatakbo. Ayan. Arce, in and out. Arce, fake. What a shot. All the way. Kaya pang coast to coast. By Ariel Arce. Sabi, matanda na, kalabaw lang daw ang tumatanda. So, kayang-kaya pa mag-coast to coast. Yun lang ang problema. Nakahawak si Arce sa baywang niya. Yun. Pero kaya pa to. Bonus shot kay Arce. Nasa foul line. 1 shot. Tingnan natin kung makukomplete niya ang 3-point play. Hindi nakuha ni Arce. Yan. Rebound ni Marasigan. Pinasa kay Noga. Siya nag-orchestrate. Pasa kay Puerta. Drives. Kick kay Umali.
Ayan si Noga. Along bomb may Noga. Hindi pumasok. Tinap kay, nakuha ni Grabata. Grabata. Hesi. Drive sa basket ni Grabata. What a bucket by Grabata. Number 99. Nacario. Binaba ang bola. Natapikan ni Arce. Rumbaon. Pass to Arce. Arce. Drive. Arce. A magic pass. What a pass by Ariel Arce. Connection nila ni 99. Grabata. What a shot by Grabata. Perta. Manap papasahan. Swinging Kinoga. Noga fake. Hard sa basket. Go hard sa basket. Short. Ang tira niya, Rumbaon. Binababa ang bola. Naghintay. Sabi ni Rumbaon, hintayin natin ang mga teammates natin. Important swing. Grabata. Kick to. Importante. Same ball. Nice defense by Marasigan. 10 seconds ang shot clock. Arce, manap ng papasahan. Pinasak importante. Binangga si Marasigan. Pinasak kay Arce. Arce. Kiki Antiga. Grabata. 3 points. Di pumasok Rumbaon. Importante. Drives. Pass to Antiga. Bank shot by Antiga. Puerta. Tumira ng 3. A long bomb by Clark Allen. Puerta. Importante fake. Pinasa kay Grabata. Grabata, a long bomb. Bawian lang. Grabata. 1, 2, 3. Marasigan. Ito si Marasigan. Binababa ang bola. Binigay kay Puerta. Puerta. Noga. Long bomb. Hindi pumasok. Rebound ni... pinasa kay Arce. Arce. Pull-up jump. Hindi pumasok. Okay, end of the third quarter. End of the third quarter. Partner. 72-67. It's still a close ball game. So, ang ginagawa ng Magaraw is they're just trying to keep it close. And, habang pinapakita ang game highlights, gusto nating pasalamatan ng ating sponsors, Misibis Bay, Cagraray Island, Highlands, Legazpi Subdivision. Tama ba? Hindi ko mabasa Hotel St. Ellis and Hotel Venetia. Partner. Nice din nating pasalamatan ang Ako Bicol Cup Kamsur, which is brought to you by Congressman Saldico. Salamat po. Thank you, Congressman. So dahil dyan, nabibigyan ng pagkakataon ang ating mga local players na makapaglaro at ma-expose, makita ng mga showcase ang individual talents. Even yung mga coaches makikita din. So malay natin, ito yung maging venue stepping stone para mabigyan ng pagkakataon na makapaglaro or makapag-coach sa national level or collegiate level. Pwede sa Manila, pwede sa local. Pwede. Partner, close ball game pa rin. So now, in favor of Team Ocampo. Very small ang ang lead ng Team Ocampo. Sa tingin mo, partner, hula lang. Sa tingin mo, sino mananalo? Well, I'd go with Ocampo na kaya na nila yata sa takbo ng laro. Pero malay natin, baka overtime. Di natin alam. Pwede. Nobody's ball game. Okay. Mahirap eh. Fourth and final quarter tayo, partner. Back to the ball game, partner. Grabata, orchestrate the ball. Taugan, umanap ng papasahan. Pine-pressure ni Bayrante. Yan, pinasa kay importante. Nagbanggaan, yan. Importante.
Hard. Uy! What a shot by number 12. Importante. Bayrante. Binababa ang bola. Bayrante. Ino-orchestrate. Siya ang court general. Pinasak yung umali. Fake. Balik kay Bayrante. Bayrante. Manap ng papasaan. Pinasa sa post kay Marasigan. Marasigan. Uy! Inabot ni Antiga. Na-rebound ni Taugan. Uy! A steal. Uy, scramble ang bola. Nakuha sana ni Nacario. Kaso, scramble sila ni Cantalejo. Ayaw. Ay, may foul pala. May foul ba yun? Number, may foul. Bayrante. I-dribble. Pinasak yung umali sa wing. Pinasa sa wing. Kinakario. Nacario, pull-up jump. Nacario along bam. 1, 2, 3 by Nacario. Grabata. Binababa ang bola. Pinay-pressure ni Bayrante. Binigay kay Importante. Importante. Binalik sa gitna. Along bam by Grabata. Hindi pumasok. Rebound ni Baita. Baita. Pinasa kay Bayrante. Bayrante. Drive. Binunggo ni Grabata. Yun, nakakuha ng foul si Bayrante against number 99 ng Team Magarao, si Grabata. Carmelo Grabata. Oo. Nasa foul line ngayon si number 34, Bayrante. Tingnan natin kung papasok ang dalawang free throws niya. Bonus shot. Ayaw. Kaso, first attempt. Mintes. Hindi pumasok. Tingnan natin ang ikalawa. Kung maipapasok niya. Kung maibubuslo niya ang ikalawa. Yun. What a bucket. What a bucket. What a bucket. Buslo. Oo. May pulso ang bata. Grabata. Hindi naguhugas ng kamay. Oo. Pag hindi naguhugas talaga partner ng kamay, kagaya ni The Dream, Akim, yun. Hindi mawawala Hindi ang nawawala ang shooting. Ang pulso nandun. Oy. Dalawang nag-rebound ng partner. Si Baita sa kasi Marasigan. Pinasa kay Nacario. Nacario, binaba ang bola. Oy, pinasa kay Umali. Umali. Nag-hesitate. Nacario pala. Uy, pasa pala yung partner. Umali. Ayan, Marasigan. Marasigan. Oy, long shot by Marasigan. Oy, na-top pick ni Grabata ang bola. Pasa pala yun. Oh, shot clock. 7 seconds. Yung pala partner. Kaya pala kumat si Umali. Pasa pala yung Umali. Akala ko tiro. Akala ko tira yun ni Nacario. Pasa pala yun. Umali. Nag-i-inbound ng bola. Humanap ng papasahan. Nilang mapasahan. Binigay sa Mountain. Top of the line. Pinasa kay Bayrante. Bayrante. Give and go. Hindi. Short ang tira ni Marasigan. Na-rebound ni Intiga. Ayan, hang time. Hindi po Umali. Rebound, nag-scramble. Yun. Foul si Taugan. Oo. Yung Antiga, power rebound. Oo. Glass cleaner yun, partner. Maliit, Pag-rebound. Kinuha sa taas. Glass cleaner yun. Kala mo big man eh. Parang big man ng power forward. Ba't tinawag partner ng power forward? May power. May forward. Habang pumo-forward. Yun. Igrita down. Congratulations to Alwin Mercadero for passing the licensure exam sa let to partner. Sa let, oo. Sa let passer si Alwin Mercadero. Congratulations Alwin Mercadero for passing sa let exam ng licensure sa pagiging isang guro. Sunod nito, magtuturo na. Sigurado magtuturo to. Pwede sa public school? Pwede sa private. Pwede sa private. Pwede ding tutor. So, congratulations. Sa lahat ng passer. Let passers. Let passers. Katatapos pa lang na licensure examination sa pagiging isang guro. Na-orchestrate ni Grabata. Grabata, humanap ng papasahan. Binigay kay Importante. Along bambay Importante. Hindi pumasok. Oy, fake. Rebound ni Arce. Humanap ng papasahan. Binigay kay Rumbaon.
Rumbaon. Oh, rumbaon na long bomb. Lumbaon. 1, 2, 3. Bayrante. Pinasa kay... Oy! Nakakuha ng foul. Yung ganda nung trail ni trail ni number 33 ng Ocampo, si Baita. Kitang-kita ni Bayrante. Oo. Parang tractor trailer. Yung trailer na tumatakbo. Saktong-sakto. First attempt, a bucket by Baita. Second attempt, tingnan natin partner kung papasok kasi bonus shot to, walang bantay, kailangan niya ipasok to. Oo. Kasi wala nang bantay, hindi mo pa ipapasok. Sayang. Yun. Hindi nga. Sayang nga. Na-jinx tayo partner. Na-jinx natin. Na-jinx natin yung sayang. Oo, Grabata. Sumesenyas. Binalik kay Grabata. Etong Arce. Uy, drumaybang Arce. Si kick sa Uy, rumbaon. Ganda ng wing open. Hindi pumasok. O yun, kinuha ni Arce. Save the ball ni Arce. Pinasa ni Arce kay Bayrante. Yan, pinasa kay Marasigan. Uy! A trailer by Marasigan. Connection galing sa number 34. Galing kay Ariel Bayrante ang pasa. What a pass by Ariante. What a shot. What a shot by Marasigan. Yun, penalty na ang... Nasa foul line si Marasigan. Oo. Complete niya ang 3-point play. Oo. Yan, Marasigan. Talagang ang sipag nitong bata na to, ang Marasigan. Oo. Para hindi sila pinapawisan, partner. Kasi sobrang lamig dito sa para hindi El Nino partner dito sa loob ng Capuerte Gymnasium. So kung pupunta, magdala kayo ng jacket. Oo, nakalimutan natin partner magdala ng jacket. So, sobrang lamig, yung ulo ko partner parang sumasakit na. Nakaryo, fake. Pass to high post kay Marasigan, spin. Oy, hindi pumasok. Rebound ni Arce. Hindi pa yung tumalon si Arce, na-rebound na ni Arce. Uy, behind the legs. Uy, na-deflect. Nakuha agad ni Arce. Binigay kay Grabata. Hindi pumasok. Nakuha ulit ni Arce. Uy, what a fake by Arce. Hindi pumasok. Nakuha ni Bayrante. Binigay kay Marasigan. Marasigan na slap. Uy, nagpambol si Marasigan. Nakuha. Uy, fake ni Baita. Nakakuha si Baita ng foul kay Importante. Sabi ng referee, tinulak daw partner. Tinulak. Ang tawag doon is pushing. Pushing foul. Oo. Nagkaroon ng pananakit. Tulakan. Grabata, nasa foul line. Bibigyan ng 2 bonus free throw. Oo. Number 33, Grabata. Tingnan natin kung papasok ang unang tira. Yun, kumalog. Bumalik. Hinatak. Oo, parang partner may magnet. Oo. Sabi nga ni Isaac Newton, may gravity. Yon, law of gravity. But ganun partner, pag wala na tayong gravity, di ang tendency natin, hindi tayo bababa. Hindi. Mahuhulog ka sa ulap. Yan partner. May substitution tayo. Marasigan out and Nakaryo lalabas. Noga papasok at si Puerta papasok. Ito, binababa ni Grabata ang bola. Grabata binigay sa wing kay Arce. Ito, rumbaon. Nasa corner. O yun, long bomb ni Arce, hindi pumasok. Yun, last touch. Tinuturo ni Importante. Sa kanila daw ang bola. Tama naman. Referee na pala ngayon si Importante. Oo. Yan, nagkakatulakan partner. Ang Importante sa kaumali. Nagkakaroon ng physicality. Easy lang daw. Easy lang. Sabi ni referee, yan. Parang wrestling. Yan, tumira ng long bomb. Si Antiga, number 31, long bomb. 1, 2, 3. Pine-pressure ni Arce si Bayrante. Uy, crossover, nakalusot. Nakakuha ng foul. Kay Importante, number 12. Penalty na, early penalty partner. But ganito, first quarter, before pumasok ang 5 minutes, penalty. Tatlong quarter na, same pa rin nagiging scenario. Early penalty parati ang Siguro sobrang tight ng defense, ang consequence mo nun partner, talagang magfa-foul ka. Oo, kasi pwede naman kasi mag-tight defense ka pero hindi ka masyadong susundot. Huwag mo susundutin yung bola.
para maiwasan yung mga fouls. Eto, partner, binaba ni Grabata, rumbaon. Binigay kay Arce. Arce, fake. Uy, inabot. Nabutata ni Baita. Binigay kay Antiga. Corner shot by rumbaon. Hindi pumasok. Uy, sino kaya ang last touch? Sino kaya? Uy, sabi ni referee. Sa Ocampo daw ang bola. Yan si Bayrante. Bayrante crossover. Bayrante binigay kay Noga. Sabi ni Noga, slow down muna tayo. Pinasa sa corner kay Puerta. Puerta, hesitate. Binigay kay Umali. What? Oy, sobrang move yun. Nagchacha. si Antiga partner. Nakuha ni Rumbaon. Binigay kay ano. Oy, napatid daw ni Bayrante. Si number 33, pinat 31 ng Team Magaraw. Si Antiga, napatid. Oo. Shout out sa mga dumarating sa Capuerte Gymnasium. Lalo-lalo na ang pamilya ni Coach Nuki. Ang kanyang butihin at magandang asawa na si Janine. At ang tatlo niyang Maria nandito, nanonood din. Ngayon. Oo. Dalawa na lang, magiging first 5 na sa basketball women's. Yo. Dalawa na lang, Coach Nox. May ano ka na, first 5. Women's. Women's team. Oo, women's team. Total, nandiyan naman ang conditioning coach natin na si Coach Gab de Vera. No? Yung 3 points na yon is brought to you by Hotel Venecia. Bayrante. Binigay kay Noga. Noga, nag-fake. Oy, step back ni Noga. Hindi pumasok yung 3 points ni Noga. Oy, may ano si Arce. Lumabas yung Chico, binababa ni Arce ang bola. Sabi ni Arce, balance, balance. Binigay kay Cantalejo, corner. Binigay kay importante. Binangga na importante ang depensa. Tinawagan ng referee ng offensive foul partner. Binaba yung balikat. May 3 personal foul na si importante. Masakit partner. na ang ulo ng coach kabilang team. Ngayon, partner, may substitution tayo. Papasok si Marasigan, saka si Nacario, lalabas si Noga, saka si Puerta. Gusto ni injury nga talaga tong Noga. Ni Coach Iraula Anthony, press leg siya. Oy, fake ni ano. Uy! Ganda. Ganda nung hang time na hindi tumalon. Gandang tira. Hang time na in-scoop na hindi tumalon si Nacario. Eto, binababa ni importante ang bola. Importante, fake. Binigay kay Cantalejo. Cantalejo, pinasa sa cross court. Kay Antiga, hindi pumasok. Na-rebound ni Rumbaon. Corner shot. Rumbaon. Along Bambay Rumbaon. Rumbaon. 1, 2, 3. Rumba, pine-pressure si Nacario. Na-istila. Nag-scramble ang bola. Binigay pinasa kay Arce. Oy, fake kay Arce. Oy! Bumitin ang tira ni Arce. Hindi pumasok. Ganda nung fake. Sayang yun. Nagdalawang isip yung bola partner. Kung papasok siya, lalabas siya. Lalabas na lang ako. May free throw naman. Nasa foul line ngayon si Arce. Arce bibigyan ng 2 easy basket na walang depensa. Yon. First attempt ni Arce, ganun. Kinausap ni Arce na yung bola para pumasok. Partner. Yon. Eto, second shot ni Arce. Tingnan natin kung kakausapin niya ulit yung bola, kung papasok ba. Second attempt ni Arce. Hindi pumasok. Rebound ni Marasigan. Marasigan. Dribbling the ball. Pinasa kay Bayrante. Bayrante. Manap ng papasahan. Pinasa corner kay Nacario. Swing kay Umali. Umali. Long bomb. Hindi pumasok. Rebound ni Marasigan. Marasigan. Uy. Ayan. Turn number 33. Power moves by number 33. Baita. Hindi kinaya yung power moves ni Baita. Arce. Orchestrate ang bola, sabi ni Arce. Lumabas si importante. Uy! Nakakuha ng foul si tingnan natin kung sino ang tatawagan ni referee sa penetration ni importante. Tingnan natin kung counted daw yun o hindi counted. O nasa baba pa yung foul. Inesenya si Rumbao. Ayun, basket down daw.
Tingnan natin kung maibubuslo ni Arce ang pangatlo niyang tira, kung makukumpleto niya ang 3-point play. So, ilan lang to? 6 lang ang lamang ng team ng Ocampo. Remaining time, partner, sa fourth quarter is 2 minutes and 51 seconds. 84-88 in favor of Team Ocampo. Very close game to the partner. 4 pala, sorry. Attempt. Ayun. A bucket by Importante. Time out. 3 na lang. Tatlo. Team Ocampo. Tumawag ng timeout yung Ocampo. Okay, partner. Remaining time is 2 minutes and 51 seconds. Running score is 88-85 in favor of Team Ocampo. Sa tingin mo, partner, ano yung pwede mo pang maging adjustment dito sa tatlong lead ng Team Ocampo na pwedeng maitabla or maipanalo nila itong game na to? Well, sa Team Ocampo naman kailangan nilang gamitin yung oras kasi 2 minutes and 51 seconds at kailangan nila ding trabahuhin yung depensa at bawasan yung kanilang turnovers. Sa part naman ng team ng Magaraw, yun na nga sabi natin mula kanina, they're just keeping it close, trying to stay in the ball game at ngayon sa fourth quarter, 3 na lang ang kalamangan. So kahit pa the entire ball game nado-dominate or lamang parate yung Ocampo. So meron pa rin silang pagkakataon na maitabla or maipanalo yung laban. Tama. Oo. Partner, nanonood pala yung aking pinsan, si Manay Ading, taga San Fernando, taga Bonifacio. Manay Ading, maray na banggi kay Joshua, kay Ina, kay Auntie Baba, saka kay Aaron, ang sa iyang agum ni Manay Ading, saka si Manoy Puto, kung yaon pa dyan. Maray na banggi. Ngunyan Manay Ading, quick shout out ta ka na. Okay, back to the ball game. Ocampo's ball. Sa Ocampo po ang bola. Inbound ni Bayrante ang bola. Bayrante, binababa ang bola. Habang nakasona ang Team Magaraw. High post kay Marasigan. Pinasa kay... iba ang tinamaan ni Nacario doon. Tingnan natin kung sino last touch. Sabi ni referee, same ball daw. Masama yata para may butiking nahulog doon. May butikang nahulog doon. Tinamaan yung kanto. Nandun yung butiki partner eh. Ayun. Swing ni kay Marasigan. Long bomb, hindi pumasok. Nakuha ni Nacario. Bayrante, fake. Tinira. Short shot. Teardrop shot by number 34, Bayrante. Brought to you by Highlands Legazpi Subdivision. Arce, in-orchestrate ang bola. Yun. Behind the back. Nakapost si Arce. Humanap ng papasahan. Uy! Sabi ni referee, traveling daw. Traveling violation by Ariel Arce. Bayrante. Lalabas ang bola. Dito, pinasa kay Umali. Binalik kay Bayrante. Bayrante, in-orchestrate. Shot din. Cross-court kay Nacario. Bayrante, Umali, binalik kay Bayrante. Bayrante, pinasa kay Marasigan. Marasigan, tumira, hindi pumasok. Nakuha ni Nacario. To Marasigan, to Umali. Umali. Tingnan natin kung saan mapupunta yung bola. 24 seconds violation. Tingnan natin kung 24 seconds violation. Okay, sa Magaraw ngayon ng bola. Ilalabas ni Cantalejo. Pass to Importante. Si Importante ang nagbababa ng bola. Importante, drive. Pull up by Importante. Uy! Bang! And separation. Ganda. Sa 15-foot yung tier ni Bayrante. Pull up jump. Umali. Pinasa kay Bayrante. Pinasa kay Nacario. Uy! Na-intercept ni Arce. Cantalejo, binababa ang bola. Teardrop ni Rumbaon. Putback ni Rumbaon. Hindi pumasok.
May foul. Short shot sana ni Antigua, hindi pumasok na offensive rebound, putback ni Rumbaon. Yun, nakakuha si Rumbaon ng foul. Oh, warning for penalty pero 2 shots daw sabi ni referee kasi act of shooting. Act of shooting. Oo. First shot, hindi pumasok. Second shot, saan? Tingnan natin kung papasok na ano ang Rumbaon. Second shot. Yan. Second shot, wala pa rin. Rebound ni Baita. Rebound ni Baita. Pinasa kay Marasigan. Marasigan. Nagbababa ng bola. Paso ng Cario. Kay Bayrante. Bayrante. Tiningnan ng shot clock. Pinasa kay Marasigan. Marasigan drives. Oy, natapik. Tingnan natin. Same ball daw, sabi ni referee. Natapik sa likod. Yung drive ni Marasigan. Time out, Team Magaraw. Okay. Ayun. Time out ang Team Magaraw. Si Coach Jason Abaring. Partner, remaining time is 57 seconds. Our running score is 90-87 in favor of Team Ocampo pa rin. Leads ang Team Ocampo by 3 points. At tingin mo, partner? So, ito napatawag ng timeout yung team ng Magaraw. Para i-organize. So, para i-organize Ni yung Coach Jason Abaring. Yung kanilang offense. Oo, kung ano ang gagawin, i-design na play or anong gagawin na diskarte. Anong sasabihin ni Coach? Magagambol ba ng 3 points, quick 3, or easy 2 points? So, ito yung titingnan natin kung anong diskarte gagawin ng Magaraw para maibaba ang lamang o kaya maitabla yung score. Okay, 8 seconds sa shot clock ng ng Team Ocampo, partner. Natin i-inbound ni Umali ang bola. Screen si Nacario, pinasa kay Marasigan. Sayang hindi yun. pumasok. Oy, nakuha ni Cantalejo. Cantalejo, nawala ang bola, nakuha ni Bayrante. Bayrante, di dribble. Oy, nag-commit ng foul si Importante. Sabi ni referee, blocking foul daw. Oo. Ayun. Ito yung sinasabi natin, partner, na Graduate ka na wala kang diploma. So, penalty, take 2. plus may bonus shot na dalawa na free throws. Oo. Open shot yan. Walang bantay. Madadagdagan ba ang kalamangan? First shot, Wala. Oo. Parang malamig pa ka, partner, yung kasi malamig dito Malamig sa Capuerte. dito. Malamig din yung kamay niya. Yun. Hindi mainit. Magdala kayo ng jacket. Alam mo ba, partner, si Bayrante naghuhugas ng kamay? Kaya Nagugugas pasmado. yan. Kaya second attempt, hindi pa rin, partner. Rebound ni number 31 ng Team Magaraw. Arce, kick kay Grabata, pasa kay number 31, short, rebound ni Umali, Nacario, binaba ang bola. Uy, triple team si Nacario. Triple team, partner, si Nacario. Yung Antigua. Hindi pumasok yung tira ni Antigua. Yun. My coach's challenge. My coach's challenge. So, titingnan natin ngayon, kung sino nila kung successful o hindi successful ang magiging coach's challenge ni coach ng Team Magaraw na si Coach Jason Abaring. Okay, sabi ni Coach, dito tayo, huddle kayo. Instruction ako sa inyo. Anong gagawin natin? Both coaches, nag-instruction sila sa mga players nila. So, remaining time is 22 seconds of the seconds. fourth and final quarter. So, Ah. lamang pa rin ang Ocampo, 90-87. In favor of 3 points ang kalamangan ng Team Ocampo. Pwede pang magbago, nobody's ball game pa naman, partner. Hanggang hindi natatapos ang ang oras. Talagang hindi pa rin. Sabi nga
it ain't over until the fat Pwede lady partner mag-overtime. sings. Oo. Pwede mag-overtime to. Patingin mo? Pwede. Oo. Pero, depende. Depende. Depende kung mag-overtime. Yo. Okay. Dito, sa bola partner ng Ocampo, ball possession ng Ocampo. Tingnan natin kung anong ginawang instruction ni Coach Jason. Ayun. Oy! Duty foul. Receive ni ni Marasigan Cantalejo. Number 50 by Cantalejo. Nag-duty foul si Cantalejo. Ngayon, nasa foul line si Marasigan. Bibigyan ng 2 free throw si Marasigan. Tingnan natin, partner, kung naguhugas ng kamay o hindi naguhugas ng kamay. Oy, partner, hindi naguhugas. Hindi pasmado. May shooter's touch. Malambot. Malambot. Malambot ang bitaw. Pangalawang free throws ni Marasigan. Tingnan natin kung papasok. Second free throws ni Marasigan. Oy, mali yung bounce, partner. Na-rebound ni binasa kay Arce. Arce, nagmamadali. Arce, pull-up jump. Walang tinamaan. Oy, na-rebound. Offensive rebound ni Cantalejo, number 50. Oh, time out. Remaining time, partner. 9 seconds. Napa-timeout ng coach ng Ocampo. 2-point lead. 2-point lead. 91-89 in favor of Team Ocampo. 2 puntos na lang, partner. Pero ang kagandahan is nasa kanila yung bola. Oo, ball possession, ball partner possession ng Ocampo. Team Ocampo. And for sure, magpa-foul. Magtatry na mag-foul ang team ng Magaraw para tingnan kung gaano ka-confident, katigas ang dibdib ng mga players ng team ng Ocampo pagdating sa free throw line, lalo pa na it's a close ball game. Ngayon, nag-huddle sila, partner. Remaining time is 9 seconds. Close game siya. Lamang ang team Ocampo by 2 points. Ngayon, tignan natin kung ang magiging strategy o tactical na gagawin ng both coaches ng Team Ocampo at Team Magaraw. Team ng Magaraw. So, ang team ng more on instruction lang sila. Hindi sila gumamit ng huddle board. Yun lang. So, more on adjustments yata sa instruction lang, defensive partner, and offensive na matchups. Okay, And partner. we're down to the last 9 seconds. Last 9 seconds. Running score, 91-89. A 2-point lead of Team Ocampo. Inbound ni Bayrante, partner. Pinabantayan ng number 31 ng Team Magaraw na si Antiga. Oy, pinasa kay Nacario. Duty foul si Cantalejo. Pupunta sa foul line si Nacario. Tama ba, partner? Si Nacario. Oh, Nacario. Si Brian Nacario, number 6 of Team Ocampo. Pasok yung unang tira, partner. Pasok yung una. First So, bucket. 89-92. Second free throws, kung papasok o hindi. Okay. Ayun. Shot, hindi pumasok. Scramble, nakuha ni Arce. Uy! Pinasak na yung baon. Pull-up jump ni baon, hindi pumasok. Uy, hindi pa rin pumasok. Uy! Offensive rebound sana, partner. End of the ball game. 92-89. Congratulations, Team Ocampo, for winning the game. Official score, 92-89. Close ball game, so, partner. this is a close ball game. Sa tingin mo, partner, ano yung naging keys of the game ng Team Ocampo kung bakit sila nanalo dito sa game? Well, unang-una ano yung naging is strategy nila? Yung kanilang offensive rebounds. Sa 50-50 balls, mas madami yung nakuha nilang rebounds, more possessions, more chances para makapag-score. Pangalawa is yung sa turnovers. Mas mataas yung turnovers ng team ng Magaraw.
So, na-convert din yung mga garbage points, yung mga steals na yon, yung turnovers, na-convert siya into points. And crucial din sa laro or isa sa naging turning point ng game, yung pagkaka-eject ni Remulyo. Remulyo. Kasi hindi na nila kontrolado yung backboard. So, sobrang lumiit yung kanilang backboard, yung kanilang gitna. So, mas na-dominate or mas nakuha lalo ng team ng Ocampo yung mga offensive rebounds and even yung defensive rebounds. So, mas maraming possession ang na nag-result. So, isa din is yung free throws. Mas madami yung naipasok na free throws ng team ng Ocampo na kung saan eto din yung isa sa nagbigay sa kanila ng na-maintain nila yung kalamangan. So, bago yung ating best player of the game, pasalamatan natin ang ating mga sponsors. Mercedes Bay, Cagraray Islands, Highlands Legazpi Subdivision, Hotel St. Ellis, and Hotel Veneza. Okay, partner, tingnan natin yung mga game highlights habang hinihintay natin ang kasurog player of the game. Oo, tingnan habang hinihintay natin. Maganda yung mga highlights dito. Game highlights. Oo. Hintayin natin si Barbie. Si Barbie. Para sino ang magiging kasurog player of the game. Player of the game. So, pasalamatan din natin ang Ako Bicol Cup Kamsur Leg, which is brought to you by Congressman Saldi Ko. Salamat po. Okay. Kung wala kayong ginagawa sa bahay, pumunta kayo sa Capuerte Coliseum para manood ng second game. Second game between Team Naga and Team Pili. Okay. Wait natin si Barbie. Inaantay si Barbie habang iniintay natin yung sino ang ating yung best player of the game. Kasurog player of the game. So, eto yung okay. Okay, ready na. Okay, Barbie, pasok. From first quarter until the last, Team Ocampo was able to keep their momentum. Congratulations for that. And now, I am with the Kasurog player of the game, JM Baita, jersey number 33, having 21 points, 9 rebound, and 1 block. Congratulations, JM. Can you tell us kung saan nahirapan ang inyong team considering nadikit ang laban? Nahirapan ang Team Ocampo sa shooting ng Magaraw tapos sa sipag po nila. Yun lang po. So, ano ba yung ginawa mo para malagpasan yung difficulties na yun? Trinabaho lang po namin yung trabaho namin. Ginawa lang po yung best and nagdag sipag po. Yun lang din po. May gusto ka bang batiin at pasalamatan? Go ahead. Nagsalamat po ako sa Team Ocampo and binabati ko po mga tropa ko sa Yugan, sa girlfriend ko po, si Trisha, and sa pamilya ko po. Yun lang po. Congratulations again, GM and Team Ocampo. This is our Game 1 for tonight. And stay tuned dahil ang Game 2 natin ay ang exciting match between Pili and Naga. This is Barbie Floriano, your courtside reporter. Simulan na ang laro, malakasin ko at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko, ayos lang magkakapos na kayo agad yun. Simulan na ang laro,
katapusan